Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Megan, isang BPO employee sa BGC. Sumulat ako because I want to spread awareness on stalking and obsession. Akala ko dati sa pelikula lang nangyayari ito. Hindi ko akalain na I will find myself in the same situation. Part ako ng leadership and support team ng kumpanya. I conduct seminars, refreshers, and motivational talks. Dito ko nakilala si Miko, isang newly hired employee sa site namin sa Cubao. I trained and assisted him dahil bago. I made sure I was a supportive leader and colleague. Things were going well until one day nag-chat siya. May narinig daw siyang issue tungkol sa akin and he wants to check if I am okay. I asked the others and wala namang issue. Iniisip ko baka ayaw lang sabihin sa akin ng mga pinagtanungan ko pero mukhang he just made up a story para makausap niya ako. He sent me a friend request sa FB and messaged me frequently. Sinasagot ko naman in a professional manner. Hindi nagtagal, nagvi-video call na siya nang walang pinipiling oras. His hellos quickly escalated to us getting married. I explained to him na wala kaming relasyon beyond work. Pagkatapos kong sabihin yon, tawag siya ng tawag. Ano daw ba ang nangyari sa amin nang wala namang kami to begin with? Pinapadalahan niya ako ng bulaklak sa kondo ko sa Makati kahit never ko namang sinabi sa kanya kung saan ako nakatira. Whenever I push back, he would come back stronger, overstepping my boundaries. Dumating na ako sa point na naiiyak na ako sa stress. Nagka-anxiety na ako dahil takot na ako lumabas at maglakad mag-isa. Baka mamaya, inaabangan niya ako. Pagod at exhausted na ako sa kanya tambalan. So please pray for me and my safety. Ang inyong tambalanista, Megan. Hello sa iyo, Megan! And yes, katulad nga ng sinabi mo, ito po isang reminder para sa lahat ng mga tambalinista natin to say a little prayer para sa isa ring kapwa nating tambalinista na si Megan na nagpapadasal para sa kanyang safety and para sa iyong mental health, 'di ba? Hindi lang sa safety mo kundi para din sa ikakapanatag ng iyong puso. Ayan. Ang question ko dito, Megan, nakausap mo na ba siya ng masinsinan? O ito ba yung tipo ng taong I think bilang isa kang motivational speaker, nagko-conduct ka ng mga ganyan, 'di ba? Balikan mo yung chapter 3, chapter 3. chapter 3 ng isa sa mga talks na binigay mo. Yan. Alam mo,
Hindi, ito talaga partner yung yung katotohanan na madaling sabihin, mahirap gawin. And a lot of times, wag na tayo dito dito sa ating tambalanisang ito. A lot of times, yung tambalan ganun din eh. Hindi din yung tambalan, ikaw din mismo, 'di ba? Kung maka-advise ko sa kaibigan mo na ganito ganyan, na ganito ka dapat, 'di ba? Nung dumating yung mismong problema sa iyo, hindi mo rin nagawa, 'di ba? Parang ganoon. 'Yon. So, not to hindi ko sinasabi na hindi mo ina-apply yung mga tinotalk mo kasi hindi rin naman namin alam kung anong klase yung mga talks. Baka naman talagang wala rin connection with obsession and yung ganyan, 'di ba? Pero ang sinasabi natin is magaling ka sa ganyan eh. Oo, hindi ito yung parang hindi ka at all magaling sa ganyan. Parang feeling ko may laban ka dito. Hindi ka dapat magpatalo sa anxiety. Okay, hindi kami expert sa mental health kaya yung isang topic na hindi rin namin masyadong ang touch namin siya ay lightly kasi hindi namin yan kabisado at alam namin that it's a very sensitive issue. Pero yung ganyan, feeling ko may laban ka dito kasi, yes. 'di ba? Sinasabi nga natin correct. para makapagbigay ka. Ako palta mataas ang tingin ko sa mga motivational speakers na parang feeling ko sa kanila pag nagkaroon sila ng problema, parang they can ace it. Ibig sabihin, parang kaya-kaya nila. Yung parang, sasabihin nila, ano ba yan? Ang liit naman ng problema dumating. Parang feeling ko ganon. Parang, Mani-mani lang sa akin. correct. yan. Parang wala bang lalaki dito? Ganon. Pero totoo yun ha. Di ba, partner? Oo, totoo yun. Madaming yung mga people, yung mga stoic. Oh, ano yung stoic? Ganon. Ano Yung ang bato spelling lang kasi alam ko nagbabato. Sounds like yung stoic, sounds like stone, di ba? Kaya hindi ko alam yung ibig sabihin ng Oo, stoic. yung mga Ano daw yung taong- ibig sabihin ng stoic? People with stoic minds. Oo, ano daw yun, partner? Ito yung mga tao na talagang naniniwala dun sa mga words of wisdom. Dun sa mga thoughts to ponder. Yung mga halimbawa, time is gold. Na paninindigan nila yan. Ina-apply nila sa totoong buhay. 'Di ba? Yung mga philosopher na nabanggit natin dati, 'di ba? Ginagamit nila yan sa pang-araw-araw na buhay. So ngayon, alam na natin yan. Ang kulang na lang isa sa buhay natin Application, yan. oo, parang ganon. Yes, you preach, You practice, walk your talk. Yes, you Oo. practice what you preach. Ganun dapat, ganon. 'di ba? As a Motivational speaker. Motivational speaker, 'di ba? Alam mo na 'yan eh. Nasa ano na 'yan, nasa basket DNA, mo na 'yan. oo, nasa DNA mo Oo. na yun. Kumbaga parang, ito yung dapat ito yung lagi mo sinasabi sa mga nanonood sa'yo eh. Ito yung dapat ninyong gawin. Yes. Diba? Ito yung mga paraan para maging successful. Yes. Ito yung mga paraan para mag-let go ng toxic people in your life. Diba? Yes. Yan yung nai-imagine ko mga toxic. Alam Kasi mo na yan leadership. So parang, Totoo. it's really more of parang, diba? Kaya nga sinasabi ko, partner, ito yung example na sa totoo lang, mas madaling sabihin, mas Oo. mahirap gawin. So ito Diba? na yung chance. Ito na yung chance that you walk your talk. Correct. 'Di ba? Oo. I-apply mo na lahat ng knowledge mo sa, Correct. 'di ba, sa pagiging motivational speaker mo. Anong chapter yan? Kung ano man Oo. chapter o anong paragraph dun sa usual na talk na binibigay mo. Meron ka na niyang PowerPoint presentation. Anong slide number? 'Di ba? Totoo. Yung ganun. So, balikan mo yun. May strength kang ganun eh. Kasi kaya namin sinasabi nito, bakit ito yung atake namin sa'yo? Kasi, ang atake sa'yo, nagka-anxiety ka na because of it. So, labanan mo yan. I mean, may laban ka eh. Ikaw yung talker, di ba? Correct. Ikaw People yung look up to you. Correct, Dahil totoo. alam nila, ikaw yung punong-puno ng motivation. Tama, ikaw yung may wisdom, ikaw yung Oo. kaya mong i-handle. Of course, syempre, sa amin, ang dali lang din sabihin eh. Pagka ganyan din naman talagang, di ba, ikaw ba naman partner yung hindi ka sure kung sino nagpadala, nakatingin ba siya, may camera naman dito. Talagang gets din naman natin. Pero, dahil nga equipped ka, nasa DNA mo, yung ganyan, may laban ka dito. Di ba? Huwag ka magpapatalo dyan, girl. Correct. So gamitin mo na yan, 'di ba? Use it to your advantage. Yes. Yung nalalaman mo, yung mga kaalaman mo tungkol sa pag-motivate ng tao, pag-convince ng mga tao, pag-influence sa mga tao. So this Correct. is your chance to use them. Pangalawa, of course, since part ka ng management, so mas madali kang makakalapit sa
sa HR. So Correct. they know what to do Tama. sa ganyang klase ng empleyado. Tama, Maaaring hindi correct. naman ito first time, 'di ba, na magkaroon ng ganyang klaseng parang nakakatakot, 'di ba? Medyo threat ang dating sa iyo, 'di ba? Yung katotohanan na nag-cause sa iyo ng panic and anxiety, cause for concern. Correct. Itong ganitong klase ng issue. So you raise it to the HR or kung Tama. sino man boss mo diyan. Correct. Huwag mo suluhin. Oo. Wag mo okay, we appreciate na shinare mo sa tambalan at for awareness of a lot of people, 'di ba? Pero sa totoo lang, to solve your problem, 'di ba? Yung kakausap, hindi tayo magka-company eh. So iba yung HR rules namin sa Oo. HR rules ninyo, 'di ba? So doon ka, yun yung right thing to do. Kung hindi mo Totoo. pa ginagawa Correct. yan, So lapit ka sa boss mo, 'di ba? Particularly sa HR, alam nila ang gagawin tungkol diyan. Tama. Kaya nakakatuwa, 'di ba, yung mga exam partner, yung mga psychological, ano matawag doon? mga personality, psychological exams. Oo, 'di ba? Nakakatuwa kasi nalalaman yung personality Correct. and thinking and behavior ng isang Tama, tao. totoo So mali mo pag yun. pinag-exam ulit siya ng HR, doon mag-reflect. Tama. May ano pala to. Kaya pala may tendency for obsession. Yes. Ganon. Parang katulad ng, totoo noon partner, parang dinidisregard ko yung mga test na yan. Ibig sabihin, parang naniniwala kasi ako kahit na anong resulta Kasi niyan. baka lumabas yung Hindi malaman sa mo kilala akin. ka nila. Kilala ko na yung sarili sabi ko ko. eh. Hindi sa akin, partner, sa ibang tao. Or sa akin na din. Pero kasi kilala ko naman na yung sarili ko eh. For example, people who apply. So, syempre, papatest sila ng HR. So, isesend sa akin yung result. Ganyan. Noon, parang dinidisregard. Hindi naman sa, medyo, okay, dinidisregard ko yung kalbawa, mababa siya sa ganito. Kunyari, merong mababa siya sa sense of responsibility. Ibig sabihin, ang baba niya talaga. Pero mataas siya sa iba. So, walang yung gitna. So, extremes. Parang ganun. So, alam ko na may ganun. Basta, anyway, eventually, talagang hindi talaga responsableng tao. As in, hindi mo talaga maaasahan. Parang ganun. Nagre-reflect kasi siya sa exam. Correct. Di ba? Kaya Oo. nga, di ba, paulit-ulit siya. Parang ganun. So, mahalaga po yun. At hindi po yun dapat i-disregard. Kasi, may science behind it. Pinag-aralan niya ng mga eksperto, 'di ba? And it's been used for so many years, decades. So kailangan kung may ganong resulta na medyo papunta siya sa ganitong may pag-iingat na mangyayari. Totoo. Ganon, 'di ba? Pero dapat aware ka doon kasi ako partner tinanggap ko lang tapos kasi in my mind lahat naman ng tao natitrain. Totoo naman din. Umasa ka, di ba? Oo, umasa ako na. Baka matitrain pa to. Correct, Pero oo. nag-reflect nga sa exam niya na wala siyang sense of responsibility. Oo, na hindi siya talaga gano'n. Hindi siya diba? responsableng tao. Hindi siya gano'n, tapos hindi siya listener. So ibig sabihin, kahit bigyan mo na instruction pala, pakikinggan niya pero hindi niya pala Napaprocess. Oo, napaprocess. Yung mga ganon. Diba? Pero then again, hindi naman ibig sabihin nun, talo na. Kaya nga, diba, binibigyan ko ng chance by allowing na makapagtrabaho. Diba? Kasi baka naman. Kasi naniniwala ko na mas importante pa rin ang attitude at lahat naman natitrain. Yung skills na tututunan. Ganyan. Pero wag i-disregard. May ganon eh. Totoo, So, kasi- balikan niyo yung empleyado. Ano kaya yung wala lang. Ano resulta. Kung totoo ba to, malay mo, di ba mag-connect ka. Oo. Yung nangyayari sa iyo at doon sa exam na gagawin niya. Kung Yan. sakasakaling i-report mo ito sa HR ninyo. Mga ganun. Ano lumabas sa iyo? Wala. Interested Ay, ang tagal lang ako. na eh. Di mo madaldal, di ba? Extrovert ka talaga eh. Yun talaga Sure yung gusto ko na. malaman. Oo, hindi ko na ipipilit yung pagiging introvert ko. Di mo malalaman mo kung extrovert ko. Oo, kung introverted, mga Oo. ganon, mga ganyan. So, pwede mong ipa-exam ulit itong empleyado na ito. 'Di ba? Baka sakaling no, totoo and threat siya hindi lamang sa iyo, sa marami pang empleyado Correct. because of that kind of parang behavior. 'Di ba? Nakakatakot. Diba? Ganon. Nagkaroon ka na ba ng stalker partner? Hindi, wala. Wala. Ikaw yung ang stalk, Ako di ba? yung stalker. Ako yung may problema sa personality. Charot, diba? Nakakatakot. Hindi, wala naman. Actually, mga bashers mo, partner, they're Oo. also stalkers. Oo nga, they're stalking me. Di ba para malaman nila yung mga galaw mo, kung ano yung mga pinagagagawa mo, they stalk you. Yes. Di ba? Sila yung mga stalker na medyo may pagka-basher. Oo, ganyan. Stalker. Excited ako sa personality test ng mga taong to. Kung ano yung kalalabasan, Oo, ganon. meron po niyan free online. Ayun na naman tayo eh.
Yung Para mga ang dami malaman naming nyo. tinest tapos hindi pala libre sa dulo. Oh, para malaman Oo. nyo na, ay, ganito pala ako. Nakakatulong yun din yun para magkaroon ka ng self-awareness. Ay, na maiksi pala ang pasensya ko sa ganito. So kailangan pala sa sitwasyon na ganito, iiwas na ako kasi sigurado magagalit ako. Mga Oo, ganon. Iba correct. pa rin kapag ka kinilala mo yung sarili mo. Ang problema kasi sa'yo, kabisyo, kinikilala mo yung iba, landi-landi mo kasi, di ba? Sarili mo muna kilalanin mo bago marami kang gustong kilalanin. Iba na pala. 'Di ba? But anyways, din dito sa tambalanisa natin ito, we really pray that you're gonna be okay. Syempre yung yung mga practical na kailangan gawin, 'di ba? Magpapa-blatter. 'Di ba? Yun, yung mga ganon, Pwede, pa-blatter, pabarangay mo. papabarangay. 'Di ba ganon Oo. naman talaga? Paban mo dyan. Oo, 'di ba? Ipaban. Oo. I-block sa lahat ng mga pwede kanyang kontakin, yung mga ganon na if hindi mo pa ginawa, 'di ba? Pero sure naman din kami nga ginawa mo na. Pero pag hindi, di yan na, Gawin gawin mo mo na. na. Gawin mo na talaga. Kasi ako partner, meron akong kakilala na ganyan eh. Sinustok ako, naiinis ako, sabi niyang ganyan. Okay. Pero hindi naman niya binablock. Alam mo, pil na pil din, 'di ba? Hindi ko sinasabing ganun ka ha. Baka mamaya mas sensitive na naman, 'di ba? Pa-stalk din pala. Pero pa-stalk siya. Yung ako naman kilala ko din siya, parang Yung sakay na feel sakay na dun sa feel niya. stalker. Oo. Yung parang ramdam niya na parang may taong obsessed sa kanya. Hindi naman din obsession na matatawag. Parang may taong gustong-gusto siya. Yung ganun, feel na feel niya. At siguro, type niya din yung tao eh. Siguro that makes the difference, partner eh. Kasi kapag halimbawa, type mo yung tao, you won't call it obsession. Type niya ako eh. Di ba? Oo. Ano kasi ako, kaakit-akit. Pabebe Di ba? ka pag ganun. Oo, di ba? Pero kapag hindi mo... Papilit ka lang, Sa ganun. true, di ba? Gusto mo rin naman, kunyari, Correct ayaw-ayaw naman. pa. Ganon, di ba? Ano yun eh, there lies the difference. Pero kung halimbawa, hindi mo talaga siya gusto, may isip mo talaga, ano to na, stepping on my boundaries, di ba? Pero kung type mo, di ba? Kahit hindi lang step ang gawin sa'yo. Di ba? Step, no step, yes kayo all night long. Ay, all the Yes, este. di ba? Basta, di ba? Mapapa-yes ka all the way. Ay, anong all the way? Di ba? Pero obviously, hindi siya comfortable. Pero whatever it is, Yes, di ba? yes. Hindi naman natin sinasabi na okay lang kapag ka-type mo. Meron pa rin talagang overstepping of boundaries. 'Di ba? Maski nga 'di ba sinasabi sa mga mag-asawa may ganun din. Pwedeng maging cause para sa hiwalay yung overstepping of boundaries. As a lawyer, Kanina As a psychological kanina lawyer. medyo HR ka lang eh. HR. Oo, Ngayon, oo. as a psychological lawyer. Di ba, hindi may gano'n na parang hindi mo ko pwedeng pilitin. Kasi ang tao, kunyari, di ba, may mga gano'n akong nababasa na hindi mo pwedeng pilitin kasi kahit mag-asawa, ang tawag pa rin ay rape. Parang gano'n. So, yung mga ganong klaseng mga eksena. So, patawang example lang naman yung kapag ka-type mo, di ba, pabebe ka din. Pero that's my kakilala. Pero hindi That's my kakilala. Hindi naman ibig sabihin na yung na yung ikaw. Nalilito ka na talaga sa personality mo minsan. Balahura ba ako today? Social muna ngayon. Actually, nalilito yung mga tao sa akin talaga. Promise. Hindi, social muna kaya ako ngayon. Kung patay gutom ba That's my talaga ako kakilala din? eh. Kainis. Kasi minsan So, nakakainis talaga. Minsan I don't understand you kaya na. nga eh. It's like, You're so nakakainis it's making na. my ulo sakit. Giving me high levels of migraine, Ganon. So, it's not something, kabisyo na magandang pagdaanan. Maybe for some people, na nakakatuwa at parang feeling nila Maganda kakit-akit yung o dating. attractive sila. Oo, pero sa iba talaga, it's not okay. Correct. Ang nito, ang gauge mo nito, basta pag hindi ka komportable, di Hindi ba? yun okay. Report it to the Authorities. Yes. Yun yung mahalaga. Okay.